Isang magandang araw sa inyo lahat, guys. Ito naman si Makoy Tech PH, nagbabalik. Bali. Ngayon, hindi tayo mag repair Meron lang akong isi-share sa inyo na knowledge na sigurado akong malaking may tutulong nito sa mga teknisyan. O lalo-lalo na sa mga baguhang teknisyan, sa mga newbie. Siguro sa mga veteranong mga teknisyan, alam na rin to. Pero uh, gagawa ko pa rin siya ng uh, video para maging guide ng mga baguhan, okay? So meron tayo dito ng uh, tatlong set ng uh, uh, power supply at mainboard ng Samsung. Ito ng uh, unit ato, ito yung mga latest model o yung mga hybrid na model ng Samsung. So ayun ang power supply, ito yung mainboard. 'Yan. Tatlong model 'yan. Ito, yung isa. UA55RU 7000 series ito naman yung 49 inches na UA 49MU 7000 series ito naman yung UA55KU 7000 series ok kung makapansin nyo wala syang tikon no kasi yung mga ganitong uh, model ng Samsung ito tawag na hybrid. So, hindi na nakaseparate yung kanyang T-Con. Unlike sa mga old model ng Samsung, nakaseparate o nakahiwalay. So, nandirito na yun siya sa, uh, sa mainboard. Yung kanyang mga DC-DC IC, yan, nandiyan na yan, nandiyan na yan. So, ang uh, topic natin ngayon is uh, paano mo malalaman o ma-analyze kung ang board, main board, or backlight, or funnel ang sira ng isang unit na hindi mo ginagamitan ng tester. Okay? So, yung topic natin ito, malamang yatatanong nyo kung saan natin magagamit. Okay? So, ito yung kasagutan ko dyan. Guys, ito magagamit nyo to Halimbawa, mayroon akong bibigay sa inyong sitwasyon. Halimbawa, Uh, na masyal kayo o pumunta kayo sa isang kamag-anak nyo na medyo malayo. Okay? And then, uh, nagkataon, yung TV nila ay uh, sira. So, isa sa mga unit na to ay kaparehas. Okay? So, wala kang dalang gamit na pang, uh, pag, ng pang repair o pang-testing. So, sa gusto mo makatulong sa kanila, uh, alamin mo kung alam mo yung technique na to, uh, malalaman mo o, oh, may tuturo mo sa kanila kung ano yung mismong sira ng kanilang unit, okay? At uh, pangalawa, meron ding halimbawa uh, sa daan, may nakita kayong uh, magobote, no? at gusto yung bilhin yung unit, then na uh, nakita nyo, ah, uh, halimbawa, wala palang saksakan, so, di natin malalaman. Uh, let's say na, ano na lang, ganito, ah, uh, nasa ibang lugar kayo, tapos may nakita kayo magubote. Halimbawa, sa kapag alak nyo rin. And then, ah, uh, gusto nyo bilhin yung unit niya. Nakita nyo eh, nasa kanyang lagayan, no. So, ganun din ang process, no. Ah, uh, gusto mong malaman yung sira para mabigyan mo naman ng uh, tamang presyo. At na uh, hindi naman din lugi yung uh, yung magobote at hindi ka rin naman na uh, kung sa tingin mong medyo may papakinabangan ka pa rito sa mga bulb na to. Okay? Meron din sa pang uh, sa pang sitwasyon. Halimbawa, ikaw ay isang repair technician. Uh, merong kang nire repair na unit. Tulad ko, ito, ito i-share ko sa inyo. Tulad ko, itong uh, isang unit to, ini-repair ko ang model niya 'yan, UAPT5KU 7000 series. So, inanalyze ko 'ng sira niyan. Nung na-analyze ko 'ng sira niyan, na-find -na out ko na ang sira niya ay yung main, main board. So, magagamit ko yung uh, knowledge ko 'ng yon. Uh, halimbawa, pumunta ako sa repair shop. Nandito ako sa Saudi Arabia. ano? Pumunta ako sa repair shop nung nakaraan sa repair shop ng Indiano. Ah, nyo mabuti ah, yung kwento ko. Ah. So, naghanap ako ng ganitong unit. Okay. So, yung Indiano, yan, ito, yung, ito yung model, na, yung model ng ano, board number. Yan, bn 4102528 So, naghanap kami ng Indiano. Tinulungan ko siya. Nung nakahanap kami ng unit, same model. Yan, same na same. Okay. Tinanong ko siya, uh, sinabihan ko pala siya na uh, kung pwede, itesting yung board. So, sabi niya, no need na kasi guarantee niya raw yan gumagana. So, ako naman, sige, nagtiwala naman ako. Then, pag uwi ko ng bahay, uh, sinalpak ko agad tong mainboard na nabili ko. Nung sinalpak ko, ganun pa rin yung sira. Katulad nung board na ito na meron ako. Ganun pa rin. Nag-blink, then mag, ah, nag, uh, oh, mag power on siya, tapos mag, babalik sa si standby, tapos magka-power on, babalik sa si standby. So, 100% ako, nasira ang mainboard kasi, na-diagnose ko na yan, na-analyze ko na yung sira niya so bumalik ako the next day dun sa repair shop na binilihan ko ng main board ko yung Indiano na no good yung binigay niyang board sabi niya sa akin good yung board na yun sabi niya gano'n nakipagtalo pa siya sa akin sabi ko hindi hindi uh, good working yung board kasi alam kong mag uh, test niyan sabi niya pinagkipilitan niya okay so nung nakakuha kami ng pangalawang uh, board Sinabihan ko ulit siya kung pwede testingin. Sabi niya ulit sa akin, guarantee niya na naman daw na working daw. Sabi ko, yung unang binigay mo sa akin board, sabi mo, guarantee. Then, uh, nung tinest ko, hindi naman. So, sabi ko sa kanya, ako technician din ako. Alam ko yan. Meron akong dalawang panel, isang isang buo, saka isang sira. Yung sira, yun sa may customer. And then, Medyo na-realize niya na may alam ako, na technician ako. So, talagang hindi niya pinagpilitan na ano, na hindi niya, pinagpipilitan niya pala na guaranteed daw. Sabi ko, ayoko nang bumalik dito kasi malayo, okay? So, medyo, ano siya, alam niya sa sarili niya eh, na technician siya. So, alam niya yung, uh, kung mo talaga yung sistema, yung pag uh, tinest mo yung board alam niya yon mag power on hindi na mag blink pag uh, okay so parang hindi na siya mapahiya <laughs> ang sinabi niya sa akin balik ko na lang yung pera mo so di ba so pandalo ko yung ginagawa ng indiano di ba eh paano kung hindi ko na testing na naman yon then pagdating sa bahay ganun na naman so may may gana pa siyang magalit yung susunod o, sabihin niya kung anong dahilan niya to hindi na pwedeng ibalik o ganyan so, yun guys doon yung magagamit yung uh, technique na itong ituturo ko pasensya na kayo medyo napadami yung kwento so ito umpisa natin bali meron akong tatlong unit dito pero dalawa lang iti-testing natin itong uh, sira at itong uh, buo okay kasi yun na naman ang kailangan natin isang buo ipagkukompare natin sa sira okay sige i post ko muna at uh, i-testingin natin. Yan guys, balik tayo. Balito, nag-setup ako ng yung isang model natin ng Samsung. Sinetup ko, nilagyan ko ng speaker. Yan. So, i-plug natin yung unit. Plug natin yung unit. Yan. Normally, mayroong standby. Okay. So, i-power on natin gamit yung Ah uh, remote Okay So, narinig nyo Meron welcome uh, na na sound Yung welcome o yung audio sound Okay So, check natin ngayon uh, Kung uh, nag-response yung Yan, normally yan Okay yan, good So, from standby Nawala yung standby red light nya So, naka-power on yan Then, check natin Gamit yung uh, remote Kung mag-response so, Check natin yung volume yan, nakita nyo? Nasunod siya, di ba? Kahit anong kinai pindito nyo rito sa may remote, uh, may red indicator light na nag, na ano, sabihin, sumusunod. Okay, channel, no? Okay. So, so yan, source natin. Sabihin ganyan, 100%, good yung mainboard natin dyan. Good yung mainboard, good yung power supply. Okay? So, yan. Uh, isang uh, technique yan. Ha? Uh. Hindi tayo gumamit ng tester para i-check itong uh, complete set ng board na to ng isang unit. Okay. Mamaya testing natin siya na nasa unit. Ayan. Okay. Yan yung setup. Pag pinower off mo siya, magbabalik si standby. Okay. Bumalik si standby. So, yan. Halimbawa, malaking tulong to Tulad ng sinabi ko sa inyo kanina, kung uh, bibili kayo sa mga repair shop, ng second hand na mga mainboard o kahit anong mga board, kung ganitong klaseng unit o ganitong model, sure kayo, yung nabili nyo na, na mainboard is good. Ganon din, ano? Eh, halimbawa, sinasabi ko sa inyo kanina, na napabisita kayo sa malayong kamag-anak nyo din nagkaroon sila ng tibing sira Chinip nyo, ganyan So, kung ganyan Good ang mainboard Good ang power supply May sound Then may backlight Possible talagang nasa panel ang sira Okay? Ganun ang ano yan Ang uh, pag-analyze ng walang tester Okay? So, proceed naman tayo dun sa pangalawang uh, Uh, unit natin na may problema. Ipagko-compare natin. Ito yung good ah, tandaan niyo ah. Ito yung good. Ito yung bad. So i-set up ko na muna tong uh, may problema na to, papakita ko sa inyo yung pagkakaiba, okay? Yan guys, balik tayo. Balita na set up ko na yung isang uh, sinasabi ko sa inyo nga uh, set ng unit na mayroong problema, okay? Yan, na plug in ko na siya. Switch natin. So, mayroong standby. Ayan. Okay. So, i-power on natin ngayon. Power on natin gamit yung remote na lang. Okay. Okay. Tanya nag-blink. One. Then, nawala. Then, bumalik yung standby. Okay. Then nawala ulit. Then bumalik ulit si standby. So para siyang nagre-restart, no? Yung mga ganyan model. Okay, nawala ulit. Para siyang nag-power on, then nag-power off. Okay? Yan. Ganun lang siya. Hindi siya nagtutuloy. Okay? So, yung in-analyze ko na ganyan problema, kinukonsider ko yan o talagang uh, na troubleshoot ko to na ang sira nito is mainboard okay kasi kung uh, ang problema niya is panel tulad ng sinasabi ng Indiano no? sabi niya ay eh, panel daw ang sira eh hindi pa naka yung ating uh, uh, ribbon cable yung flex cable niya papunta sa may panel kung yung naka-load tapos nag-restart yan, possible, mayroong shortage sa panel. Pero, sa sitwasyon na to, na pinakita ko, okay, hindi pa nakaload yung kanyang uh, panel, is nag restart na siya. Kita nyo? Ayan na, paulit-ulit. Okay? Kahit anong pindot nyo yan, oh, walang sound na lumabas. Okay? Ayan. Ito yung tinuturo ko sa inyo, guys, lalo na sa mga baguhan. Ito, sigurado ko hindi kayo malaloko ng mga pagibilihan nyo ng mga board. Okay? Huwag kayo papayag na hindi nyo ite testing yung uh, board. Kung maaari, dalahin yung power supply. Dala kayo ng uh, cord, katulad ng ginawa ko. Dinag nagdala ko ng cord, nagdala ako ng power supply, pero hindi pumayag yung dyano. No? Kasi alam niya, na alam, alam niya na marun may alam ako. So, mamapahiya siya. Kaya hindi siya pumayag. So, binalik niya na yung pera ko. Okay, guys. Yan uh, I hope na maging klaro sa inyo yung yung gusto kong uh, i-share na knowledge okay yan ang pagkakaiba niyan so ngayon na uh, ang gagawin naman natin ngayon ito try natin na ilagay siya sa unit niya then may taturo ko sa inyo na karagdagan kung paano mag-check ng backlight na hindi, na hindi natin ginagamitan ng tester okay additional yon okay sige i-post ko muna ito so guys, balik tayo. Bali well, ito, up ko na sa mismong unit, yung kanyang board. Okay. Ito yung, yung sample ng good na, ng mga board na una natin tinesting kanina. Okay. Mamaya na natin sunod yung, uh, yung hindi, hindi good. Okay. So ito, ipinilagin e, ko na. So, power on natin. Ayun, kita nyo, may standby. Okay. So, power on ko. Yan, power on ko. So, yan. Kita nyo, umilaw yung backlight. Yan. Umilaw yung backlight nya, no? Okay. Umilaw yung backlight nya. So, testing natin ngayon. May lalabas na sa... Ay, hindi ko pala nailagay yung speaker. Okay, sorry. So, ikabit na lang natin ulit. speaker para marinig nyo yung welcome na sound. yung kanyang uh, pag-respond sa mga button na pinipindot nyo okay balik tayo, ayan so wala yung kanyang standby light no, nakapower on kasi yan pinower on natin, ayan nakailaw yung backlight okay so yung gagawin natin ngayon check natin, pindutin natin itong source or kahit anong button dito sa remote ayan, kita nyo Uh, narinig nyo, I mean so, sumusunod no sumusunod may sound then hindi na mamatay okay yan yung uh, isang mga karakteristik uh, o yung uh, na masasabi natin good ang power supply good ang backlight uh, good ang backlight at good yung mainboard So tama, ganun talaga, totoo talaga, ano talaga, uh, good talaga itong mga to. Ang naging problema lang ng unit na to is basag talaga yung screen nito. So napresyohan ko to ng uh, tama, na hindi naman ako lugi dahil alam ko nabuo yung board. Yan, yan ang isang tip ko sa inyo. So ito yung sinasabi ko naman sa inyo na halimbawa, uh, walang uh, hindi buhay yung yung kanyang ano, may sira dito sa mainboard walang uh, backlight okay or may sira sa, sa panel paano niyo naman malalaman kung buo naman yung uh, backlight niya so ganito yon so i-power on i power off ko power off ko yung unit ayan naka power off so may standby no yan pag pinalag niyo yung unit may standby So, naka-standby yan. Nakikita nyo itong connector na to From power supply to mainboard, Either aling dyan sa dalawang yan. From uh, mainboard ka magtanggal ng connector. O dito sa may... ah uh, I mean, uh, from power supply ka magtanggal ng connector. O sa main board. So, itry natin. Okay? Naka-standby. Ihugutin ko to. Ayan, naka-standby yan. Hugutin ko tong connector na to. From uh, power supply si so, nakita nyo, umilaw naka-standby siya pero umilaw yung backlight. So 100% good yung backlight. Yan ang pag-test ng backlight na hindi na ginagamitan ng uh, tester. Yan yung technique. Uh, bali basic yan pero malaking tulong yan sa mga hindi pa nakakaalam o sa mga baguhan. Sa mga ganitong klasing mga ano lang, ha? Uh, mga uh, model, itong mga hybrid model na to. Pero may mga iba rin na may medyo old model ako na na encounter noon. Na ganoon din. Pero sa iba, sa mga LG o sa mga Sony, hindi ganito yung pagke-check ha. Uh, mostly lang sa mga ibang model ng Samsung, okay? So ganoon, okay? Good to. So paano natin malalaman halimbawa? So ibalik natin 'tong ano, connector na standby yan. Okay, I'm standby. So, i-power up natin. I-power on natin. Okay, nag-on. Naka, naka, uh, nakabuhay yung backlight. So, paano mo paano ba mo nalaman kung uh, may uh, may tama o may sira yung panel? So, sige. Bigyan natin ng uh, trouble itong ano, uh, unit na 'to. Ito gagawin ko, ipapag-short ko yung uh, lalagyan ko ng shorted yung uh, panel board, no? And then, tignan nyo kung anong mangyayari sa may uh, indicator light nya. Maraming natin ng shorted to. Ito lang. Ewa. Medyo hindi lang ko kung ko contact yun nilagyan ko na shorted halimbawa may shorted sa sa panel board makita kita nyo yung indicator light yun na, nakashorted ako ha ah. so nag restart sya tapos nag blink 1, 2 okay Focus kayo ah. 1, 2. Okay? 1, 2. Nag-blink yan. Nakabuhay ang backlight niyan. Pero, sa actual na ano niyan, na kailang, tanggal. Sa actual na display niyan sa screen, wala kang makikita sa screen niyan. Kasi nga yung kanyang panel, i -shorted. Yan Ayan, gano'n nyo? Hmm. Restart lang siya ng restart. Tapos mamamatay. Kita okay. nyo? Okay. Yan yung pag-analyze na uh, may sira ang kanyang panel. Okay, ganyan ang magiging sign sa indicator. Okay, malinaw. Ganun guys ha. Yan. Yan namatay siya, di ba? Namatay yung backlight. Nag-blink. One. Tapos nag-standby. Yan. Bumukas ulit. Yan. Ganun yan. Kung baga nakadetect siya ng shorted. Yan. Ulit-ulit lang. Okay. Ganyan lang yung pag-analyze o pag- pag-aalam kung um, uh, may, may sira yung panel. Okay? Then proceed naman tayo dun sa may isang uh, unit naman na may problema. Papakita ko naman sa inyo yung uh, kanyang ano kanyang uh, pagkakaiba dito sa good na unit na to. Okay? And guys, balik tayo. balikto to. Na up ko na sa mismong unit niya yung yung uh, sinasabi ko sa inyo kanina, yung pinakita natin na may sira. Yan yung UA55 KU 7000 series. So i-plug in natin yung unit. plug in na. Switch natin. So, okay. Normally, no? Normal. Merong standby. So, i-power on natin. Power on natin. Kita nyo. Naka-standby pa rin siya. So, i-click pa rin natin. Power on natin. Yun, nag-blink. One, two, yan, bumuhay ng saglit yung ilaw Yan, namatay agad Yan. tapos bumalik sa standby okay so, yon nag-blink ulit ah, uh, kumilaw ulit then, nag-standby ulit okay, so yung kanina, nakita nyo kanina nung sinorted ko yung uh, panel nung isang unit na dinemo mo natin so, parang ganito yung kanyang ano, no Sin Yan. Ayan. Uh, babalik si standby. Mag-restart. Bubukas yung ilaw. Tapos mamamatay. So, katulad ng dinemo mo natin kanina, akala nyo, panel. Nasira nito. So, paano natin malalaman o oh, masisigurado kung panel talaga? Okay, sige. Ganitong gawin nyo guys. Uh, tanggalin nyo to. Tanggalin nyo yung ribbon cable. Ang dali yung rebel cable. Okay. Then, balik kayo ngayon sa indicator light. Okay. Ganun pa rin siya, di ba? Bubukas ang ilaw. Magka-power on. Then, magka-power off. Pabalik si standby. Kumbaga, restart lang siya ng restart. So, yung tinuro ko sa inyo kanina, naka, na kapag may shorted sa panel, Ganyan ang nangyari. So, sa, sa, uh, sa case na to, sinubukan natin ihang yung kanyang ribbon cable. Supposed to be yan, pag, kapag good ang mainboard niyan, uh, magka-power on yan. Hindi na yan mag restart Okay, tulad ng tinesting natin kanina, kung napakita ko sa inyo yon usually ganun yon So, 100%, itong mainboard na to may sira. Okay. Ayan siya, oh, nag-restart to. Okay. Ganyan na pag-analyze, guys. Kahit di nyo gamitan ng tester. So, yan. Ito yung uh, nire-reklamo ko sa Indiano na sinasabi niya, buo daw ang mainboard, sira ang panel. Oo, oh, may ganon. Pero, sa case na to, sinubukan na natin ihang, di ba? Kasi yan, tulad na sinasabi ko, kapag hinang nyo yan, bubukas ang mag-steady ang ilaw ang light niyan pero walang display syempre nakahang pero mag-steady ang kanyang backlight so bakit siya ngayon nagbubukas at nagkasara ayan nag-on and off siya kahit nakahang so ibig sabihin yung system nito may sira to mainit yung kanyang uh, system yung IC dito kaya hindi ko ano yan kaya uh, kayang repairin yan kaya naghahanap ako ng mainboard So, nagawang ko tong topic na to. Uh, itong uh, pag-share sa inyo ng ganito. Kasi nga, uh, may encounter ko na karaan. So, magkaroon kayo ng idea. No? Kung bibili kayo ng mainboard, ipatesting nyo. Yan. Ganyan guys. So, so ipower up natin siya ngayon. Yan, naka-standby yan. Uh, power up natin. Okay. ituturo ko na sa inyo sa isang mod, sa isang unit na to. Ayan, naka-standby. Ganun ulit, yung pag-test ng backlight. Pag naka-standby, para ma-double test nyo o ma-double check nyo yung backlight kung good, ganito. Habang naka-standby siya, ugutin nyo yung isang connection, either dito sa mainboard o sa power supply. Okay, bunutin ko. Ayan, bumuhay backlight nyo. Ngayon yung additional na idea na i-share si ko. Basic lang yan pero malaking tulong yan sa baguhan. And guys. Sana na nakapulot kayo ng aral dito sa aking uh, uh, small uh, o short na uh, tawag dito, demonstration. Okay? Yan lang kasimple guys. Kaya hindi tayo maiisahan ng bibilihan natin ng board na sabi nilang good ang board. Okay? Ang main board. yun lang guys. Tulad yan. Ito. Akala, unang tingin mo, akala mo, shorted ang panel kasi nag-on and off. Nag-restart. So, sinubukan mo yan. ganoon pa rin. Ibig sabihin, nasa main board na ang problema. Actually, ito. Na-check ko to, Na-check ko may ang panel nito. buong panel nito. Walang problema. Pati ang screen nito, walang problema. Kaya hindi tayo maisahan ng Indianong na yun. Ayan guys ha. Ah. Bago ko uh, tapusin tong aking uh, demonstration na to, uh, nagkapasalamat ako ng marami sa aking mga bagong subscriber. Uh, Shoutout sa inyo, uh, Jason Electronics TV, Wilson Bagtas, Mel's Electronics, Electronics TV Channel, Edison Gokop Ranera Jr., Shin Kai, Epoy at iba pa, Grace Santos, Weyel Laurente, Dave Electronics Repair, uh, Christian Noel Bagyo, Hessels Vlog, Miguelito Unabia, Tech Dan Moto, GP Electronics, Ronaldo Alcantara, Nushin World, Noel Maristanes, Mario Obera, It's Marvin, at kay uh, Michael K. Yan si Michael K, isang Indiano yan. And then si Nushin World, isang Bangladesh na uh, babae. Okay? So, shoutout ko na rin yung ating mga kagrupo dyan. Sa samahan namin ni Mujajos Technique. Uh, sa Electronics Technician Group. Shoutout sa inyong lahat. Uh, hindi ko na kayo isa-isahin. Sa next vlog ko na lang kayo at napahaba itong aking kwentuhan dito. Pasensya na kayo at medyo madaldal itong inyong uh, tech vlogger. Uh, Waling lang guys. sa uh, Makoy uh, Tech PH, signing off.